Oh. Ay, tuloy mga Dabarkads! Ayan, so dito tayo sa bahay namin. Ituturo ko muna kayo sa aking magulong bahay dahil nagpapagawa kami. So, ito yung aming kwarto. Kwarto ng aking mga binatang anak. Ayan, so kakabitan namin ng aircon yun. Pakita mo nga yung maganda nating kakabitan ng aircon. Ayan, so aircon na lang ho ang kulang dahil wala kaming pambili ng aircon. Ayan, pero may tubo na. Diba? Ayan, dito yung kwarto ng aming mga binatang anak. And din yung kwarto ng aming mga dalagang anak. Ayan. So, tingnan nyo naman. Hindi ako makapasok dahil bagong simento yung sahig. Ayan, oh. So may second floor yung aming room. Ayan. And ito, kakabitan din siya ng aircon. Wala pa ng aircon. Yan. May tubo ng abang yan. May layout na. Wala lang aircon na pangpakabit. Ayan. So nakita nyo na, may dalawang kwarto. Ang problema namin ngayon, mga Dabarkads, wala kaming kwarto kasi ito doon sa mga babaeng anak namin, yung kabila sa lalaking anak namin. Ayan. Kaya malamang sa bodega kami matutulog. Ayan, ito yung aming kusina, mga Dabarkads. And, wow, may sinaing. Ano kayang nilutong ulam ni Inday? Wow, ang sarap, walang ulam. Oh, walang laman. Wala tayong hapunan. Ayan. Ito yung aming CR. Teka, walang ilaw. Ayun. Ito yung aming laundry. Ah, di ba? Laan ang bahay namin. And meron kaming antique na rep dito. Ang laman, tubig. At meron pundador, oh. Sos. Ayos yan. Mamaya, bago ako buwi. Bibigay na yung rep. Antique na rep po yan. Yan. Pero dito sa bahay namin, kahit po ganito ito kagulo, marami kaming appliances dito. Kompleto kami. Meron kaming TV, may video okay. Ayan, ang dami namin TV. Pero yung mga TV ho na yan, hindi ho amin yan. Pagawa lang ng customer. Yan, may gustong magkape, mayroong kape dito. And, ayan, pasok tayo sa bodega namin. Bahay namin, bodega, maaaring ito ang magiging kwarto namin. Dahil yung bahay namin, dalawa lang ang kwarto. Sa mga anak kong lalaki at sa mga anak naming babae. So wala kaming kwarto. Dito kami. Ayan. Pasok kayo sa bodega namin at may hinanda ako. Tcharan! Yan. Nakita niyo yan, dami namin appliances dito. May mga microwave, may TV, may aircon. Lahat ho yan hindi amin. Yan. Close ko muna yan. Ayan. So ito yung ating gawaan. Marami namang nakakita na yan. And, ayan. Yung mga ginagawa nating board. Sa katutak na naman. And ito, meron akong bagong dating dito. Dumayo pa. Galing pa ng Gapan, Nueva Ecija. Itong may-ari na ito. So, sharp. Kaya lang, ang malungkot, sinilip ko na siya. Yun. Ito, nilip yun. Sinilip ko na yung board. Ito, patong ko sa lamesa. Yan, oh. Nakikita nyo, putok ko. Yan. Tapos, ito, tingnan nyo sa tester. IPM yung tinamaan sa kanya. Ito yung supply output ng compressor. Ayan, oh. Shorted na siya. Yun ang pinakamasakit na nangyari. Malamang sa hindi na ito marirepair dahil sabog ang pinaka-IPM niya. And ito yung isa pa. Ayan, oh. Makikita nyo yung pinagputukan, oh. Yung. Tapos, ito hindi ko pa ito nasisili. So ito yung may nakakabit din siyang board. Ayan, oh. Same din ang tama. Iisa ang tama. And pag chinek natin ang IPM, yun.
Teka, magana yun. Ayan o. Shorted din ang IPM. Kaya medyo madudugo. And meron din tayong dumating dito na parang 3 HP to na Mitsubishi Heavy Industry. Heavy Industry to. And ang board, ayun. Teka, tapos tayo. Ito, nakatanggal ng board ng dumating. Ayan o. Ayan. So, ang tinamaan sa kanya, IPM din. Ayun. Ito yung isang board niya pa rin na pinagpaltan. Pero, para parehas din siya. O, yan o. Sabog din o. Putok yung tinamaan sa IPM. Yan. So, nakakalungkot lang dahil puro IPM and talagang major problem ang tinamaan sa kanya. Yan. And meron akong isang iniready na unit dito na bagong pasok. Ito. So, sinet up ko siya dito. Ang problema niya ay yan. So, binuhay ko na. Ayaw daw umandar ng compressor or may error na inilalabas. So, ayan. Papakita na lang natin ayan, kung ano ang naging problema nito. So, subscribe na lang sa ating YouTube channel, JDL Electronic Service Center. Ayan, good day mga ka-Aircon Tech. Medyo pinasyal ko lang kayo sa aming bahay kasi late na dumating tong aking cameraman. Ayan. So, ito yung isang sinet up ko na aircon. Actually, kararating lang nito kanina. Medyo hapon na. Sinabit ko na lang siya dito para ma-check na natin. So, ang problema niya, kinabitan ko na siya ng tubo and ayaw umandar ng compressor. Pero halos 15 o 30 minutes na ito na umaandar. Umaandar lang ang indoor pero wala siyang inilalabas na error. Error. Yan, wala siyang nilalabas na error. Hindi rin umaandar yung ating outdoor. So, ito yung medyo mahirap i-check na unit dahil hindi natin makita kung anong error. O, hindi kaagad lumalabas yung error code niya. Ayan. O, wala naman siyang blinking dito. Layo na nakikita. Pero halos 30 minutes na ito na umaandar. Ayan. So, sa ganito siguro, ang pinaka-tip na lang natin para madali nating i-identify ang problema. Actually, ang board nito, wala ring indicator lights tayong makikita. Kaya medyo mahirap i-troubleshoot. So, yung ganitong modelo. Para sa ito na Carrier X-Power. Ganito rin ang board na ginagamit nila. Actually, X-Power yata talaga ito. Pero Carrier lang yung nakasulat eh. Wala yung X. Tinanggal na si X. Ayan. Wala na si X. X na. Ayan. So, sa ganitong problema, kung medyo nalilito kayo, ito kung walang error code tayo na nakikita dito sa loob, so ang pwede lang natin siguro, first step na gagawin natin, teka, bunutin ko muna. Nakabit pala ito. Yun. Tanggalin ko lang yung takip ha. Yan. So yung first step na gagawin natin, syempre susukatan natin ang supply papunta dito. Kung may 220 tayo na pumapasok. And siguro yung DC voltage na lang dito sa pinaka main capacitor natin. Ito, teka, pakita lang natin muna. Yan. Ito. So, plug yung gagamitin ko. Ito lang kagandahan ng plug, kahit na baliktad or mali yung polarity ng pagkakagamit mo, hindi siya nasisira. Nagpo-protect lang siya. Ayan. So, sinaksa ko na yung unit natin. Bubuhayin ko siya. Ayan. So, i-check natin ang AC.
Ayun, so may AC input tayo na pumasok. Ilaw pa lang kailangan ko. Yun. Reset. Ilaw. Yan. Meron tayong input na 220 and punta tayo dun sa DC. Sukatan nyo na kagad itong capacitor dito kung nagsuswitch siya. Nagkakaroon siya ng supply. Patong natin yung tester dito. Ito. Yan. So ito lang kagandahan ng clock kahit na mataas yung supply or magkabaliktad ka man ng polarity, hindi katulad ng analog na nasisira. So lalabas lang sa kanya negative. Ibig sabihin baliktad yung test prod natin na ginamit. And ayan 323. So may input tayo na DC dito na pumapasok pero ayaw umandar ng ating compressor and fan. So medyo mahirapan na tayong analyze. Baka mamaya mag-option tayo, palitan natin yung board ng outdoor or magpalit tayo ng indoor. Hindi pa natin nakikita ang problema. So sa analyze natin kasi na nagiging problema nito, unang i-check nyo lang lagi yung supply ng AC, supply ng DC, and pangatlong i-check nyo, sensor. Yun. Siyempre, sama na natin yung wiring. Yung wiring naman is open na yan. Na i-check natin kung tama ang tapping natin and walang problema sa wiring. Tapos, yung ating AC and DC and yung sensor. Dito maraming nasisira sa pag-check ng sensor. So, ang sensor nito, ito meron akong ready na sensor dito. Ayan, pakita lang natin. Yan. Ito. Ito yung sensor ng carrier. Pero kaparehas din lang halos ito nung mga sensor na ginagamit ng ibang unit. So yung isang pinakamataas na marireading natin, yan yung nakakabit sa compressor o yung pinakamalapit sa compressor. Ayan, yung 48 o 47, depende sa yan, sa palamig o init ng panahon, nagbabago-bago yan. So itong na check natin nasa 48K. And yung pinaka-ambient sensor natin, yan. So, nasa 9.5 ang na-reading natin. Galing ito sa umaandar na unit ha. Binunot ko lang. And, eto. Yan. 9.6. Halos magkaparehas lang siya nung ambient sensor. Ayan. So, naituro ko na naman ang pag-check nito dun sa mga nauna nating video. So, i-take note nyo na lang. Kapag ito tip natin sa inyo, yung mga medyo baguhan pa do sa pag-check ng ganito, kung nag-cleaning lang kayo ng unit at parang naninibago kayo dun sa aircon or para mapamilyar kayo, kung mabubunot nyo yung sensor, sukatan nyo na ng tester, mag-provide na kayo ng kahit na ordinary na digital tester lang, para tapos i-take note nyo na, mapamilyar kayo dun sa mga value ng sensor. So pag nakita niyo yung modelo na ganong unit, pag chinek nyo, alam ko na kung ano yung value nito. So ngayon, kung change value na, nakikita nyo na kaagad kasi may listahan na kayo ng modelo. Ilalagay nyo yung model, tapos yung value ng sensor, ganon pala yung value ng sensor niya. So magkakaiba kasi yan merong iba-ibang unit. Si Daikin, iba ang gamit na value ng sensor. Si Midea, si Nacolin, magkakaiba rin. And si carrier, iba din yung ginagamit na value. So, para pag bumili kayo ng sensor, alam nyo na kung anong value. Kahit sa mga tindahan lang ng air conditioning o yung mga nagtitinda ng mga sensor. So, pwede kahit pumunot lang kayo, at least alam nyo na kung anong value yung bibilhin nyo. Para susukatan nyo na lang. Ayan, so katulad nito, na-check na natin, meron naman siyang supply. Umaandar naman ang indoor, pero walang inalalabas na error. And hindi umaandar yung ating compressor and fan. Teka. So ito simple lang naman yan. Tinanggal ko lang yung dalawang tornilyo. Natanggal ko na yung takip. May iaangat na natin ng bahagya itong outdoor. Ayan. So kung gusto lang natin i-check ang sensor, dito pa lang mabubunot na natin sa ilalim. Yun.
So ito yung isa, dalawa, tatlo. Yan. So ito yung tatlong sensor. Teka. Sukatan natin. Yan. So ito lang ang kagandahan ng clock tester. So lahat pwede mo nang gamitin. Meron kang temperature setting, meron kang ohms, may voltage, may capacitance. So kahit matataas na value ng capacitor, nababasa niya. So yan, yung clock 116 ang ginagamit ko. Yan. So medyo maliit siya, pero lahat nandiyan na. Okay? So ayan, yung chinek natin na value kanina is 9. Tingnan natin to. Ayan. So nainitan siguro ito, nasa 22. Yun o. 22K. Yung nakuha natin dito. Yung isa. And ito. Yun. 9.0 o 9.6 pa yung nakuha natin kanina. So ito yata yung 40 na isa, nag-change value na din. And ito yung isa, yung nakakabit doon sa condenser natin, ito yung malaki. Yan o, 467 ohms. Ayan o. So dalawang sensor natin ang change value. Yung nakakabit doon sa compressor, yung 48 yata yung nasukat natin kanina. And yung nakakabit doon sa ating condenser. Yan, nasa 470 ohms ang nasukat natin. So, may dalawa tayong sensor na change value na kaagad dito. Yan. So, hindi ko alam kung dinismantle kasi nila ito and hindi daw nila mapaandar yung unit. Pero, ang na-determine lang natin, dalawang change value na sensor. So ito yung kinalas ko doon sa isang maandar na unit. Okay, so ito lang ang kakabit muna nating sensor. So mas maganda siguro kung magpapalit kayo, isang set na kaagad, kumuha na kayo ng tatlo. Yun o. So siyempre katagalan na rin nagkakaroon ng change value ito. Palitan na natin ng bago. Ayan. So, dalawang sensor lang naman yung dapat papalitan natin. Pero ito, ikakabit ko itong tatlo. Para makita lang natin. Yun. Ayan, pwede na natin ulit ibalik. Ayan. So, pang try ko lang ito ha. Tatry natin kung aandar yung unit. Okay. Ayan. So, standby tayo. Babalikan ko kayo. Medyo matagal yata to kasi magkakaroon tayo ng delay na almost 3 minutes bago natin makita ulit. So, balikan ko kayo. Ayan. So, antayin lang natin na umandar yung compressor. Ayan, no? Umikot na yung fan natin. Yung bumuelo na siya. So, umandar na rin yung compressor natin. So, ang naging problema lang natin, yung sensor natin. Medyo mahirap lang kasi i-analyze ito. Hindi ito katulad ng ibang modelo, katulad ni na Colin. Kapag sira ang sensor, makikita nyo na kagad nag-error ng F1, F2, F3, F4, F5. So, lumalabas na kagad yung error. So, alam na natin kung sa sensor nang galing. Ito kasi hindi nyo ma-determine kaagad kung sa sensor nang galing. Kaya, dapat alam natin i-check yung sensor. And alam na natin kung ano yung exact value niya. And, pinakamaganda dito, palitan nyo na yung tatlo na sensor. Palitan nyo na ng bago para alam natin na hindi na siya magkakaproblema. Okay, so, medyo maliit na amount lang naman kung bibili tayo ng panibago. Yan. Or pag pupunta tayo sa home service, magdala na kayo ng mga ganitong sensor. Mag-provide na kayo kasi para mga 200 pesos lang naman yata yung isang sensor. So, magdala na kayo ng pang-indoor, magdala na kayo ng pang-outdoor. Pagpunta nyo sa home service, machi-check nyo na. Kabit nyo na yung sensor.
So, determine nyo na kaagad. Wala sa sensor dahil pinalitan nyo na ng bago. And, ayun. Saka pa kayo mag-o-option kung indoor or outdoor board ang nagiging problema. Or, meron akong isang na-check pala na ganito. Good ang sensor, pero ayaw umandar ni fan, ayaw umandar ni compressor. Pero ang nakita namin, nandito rin yung unit, hindi ko lang naipakita pala. Ang naging problema niya, compressor. Ayan. So, ayan, sukatan natin ng ampere ngayon, yung ating unit. So, merong ito, pakita mo. Merong nagregalo sa akin, nagbigay ng, ito, maganda siya dahil kakabit mo lang yung input supply dito na 220, and ayan na, papasok, makikita mo na kung ilang kilowatts, kung ilang volts, ayan o. So, makikita mo, may 228 volts, so yun yung voltage natin. And yung ampere, ayan o. So, nasira kasi yung clamp tester ko. Ayan. So, baka naman, wala akong clamp tester ngayon and medyo low budget tayo ngayon. Kaya, ito ang ginamit ko. Ayan, maganda siya kasi yun o, nakita na natin yung ampere. Kaya ulitin natin yung volts. Yung amp, ayan o, 4.9 ampere. Yun, nakikita na natin. And, so pagbuka natin to. Ayan, nagloko na kasi yung aking matandang tester na. Yun, so gumagana pa naman siya. Ilalagay natin ang ilaw. Ayun. So pumalo siya ng 6.9. Pero ayun, namamatay yung display nung gilid. Oh. Yun, oh. Nawawala na yung kalahati minsan. Naglolo ko na. Nag-aantay ako, baka may regaluhan ako ni Plok eh. Baka naman. Plok. Ayan o, 6 ampere. So parang tumama pa naman kasi 6.5 itong na-check natin dito. Ayan. So nagra-run na ang compressor natin. Kaya lang mataas ang ampere niya. 6.5. Ayan. Okay na. Okay. So lumalamig na yung unit. Ayan, ito yung Plok 116 natin. Ang kagandahan lang itong Plok 116 na ito, kaya ito ginagamit ko. Kasi may pan-check na siya ng temperature. So, set lang natin to sa temp. And, kakabit natin ito. Lagyan natin ang ilaw. So, yung lamig ng ating aircon, nasusukat na natin. Yung buga ng lamig niya, ayan o. So, kabubuhay lang naman ito. So, lumalamig na sa kakagad ng 21.5 degree. Yun. Okay. Ayan. Bumababa na siya. Ibig sabihin, malamig na yung buga ng hangin. Oh. Okay. And dito, magti-thank you sana ako doon sa nagregalo na rin sa akin. Ang problema, nakalimutan ko yung name. Hindi ko nakuha dahil customer din namin na nagdala ng aircon, pero alam ko maaalala niyo siya, name niya ito kapag napanood niyo yung video natin. Ngayon ko lang kasi ginamit dahil nasira nga yung clamp tester ko. Yan. Okay. So, medyo may kamahalan lang yun. Pero yung mga clamp tester yatang nabibili ngayon, meron na siyang mga temperature and capacitance checker. Kaya lang, mas mabilis kasing magbasa talaga ang Plok. Yung ganito. Yung ginagamit ko naman nagtatanong ng model pala nito, Plok 116 po. Ito. Ayan. So, bigay lang din po kasi ito sa akin. Medyo may kamahalan. Kaya, alam nyo na, wala tayong budget. Ayan. Kasi katulad nyo rin lang ako na ordinaryong aircon technician. Medyo mahirap ang buhay. So, ayan. And, okay na. Yung unit. Ang naging problema lang natin yung sensor. And isusunod pala nating video dito kasi maraming nagtatanong sa amin ng nakakatipid ba daw talaga sila doon sa inverter aircon. And kaya pinakita ko sa inyo kanina yung mga putok ang ITM. So isasama natin doon sa video siguro na susunod natin. Bakit pumuputok o nasisira yung mga ITM IC? Pag pumuputok yung board. Yun. So, susunod natin. Sunod na video natin. Okay? Pero ngayon din namin gagawin yung video kasi medyo mahaba na to eh. Ayan. Inaantok na yung cameraman ko. Okay? Ayos!